Pili mo ni kiatangan no nga debate na Dubai nam. Puros ni Inado. Ito Pilipinas. Kanya karon na kung bisya ang duha. Para sa debate ato sa gamay, duha magsubok kay hindi na mapil. Diba? Pero napunta din sila. Sa debate na ako makita o kita ay nagpapatuod sila ng team. Ang tema, ipasa ko po yung tema. Resolved that the Roman Catholic Church is the true church founded by Christ according to the Bible and standard references. Affirmative side, RGC, no? Lay Catholic Apologists, LCA. Negative side, Brother Richard Bendillo, STA 3A Media Evangelist. Rules and regulation of debate. Number 1 minute question, 1 minute answer. Number 2, out-of-topic questions are not obliged to be answered. 3, questions are based in subject matter only. No ad hominem attack, no personal attack, no fallacious argument. Number 5, objection anytime. If there is violation against the rule, objection must be addressed to the moderator. Categorical questions must be answered yes or no with qualification. 8, no challenge questions allowed. Number 9, accept all Bible versions, either Old Testament or New Testament. Number 10, accept all standard references. 11, moderator has the authority to rule or decide whether the question propounded is within or included in the topic. Number 12, if the debater is not responsive to the question or fail to answer the question and still arguing that it is out of topic, the moderator has the authority to declare that the debater failed to answer the same. Thank you. Pirmahin sa inyo mga brother. Nakapirma na. Nanay pirma dito. Sige. Sa rules, ay gusto ito standard reference. So, kinahanglan nga ganitong dokumento Standard. Yeah. i-disqualify na siyang notebook o pang-pipar. Depende na ninyo. Kung uyunan ba nyo na sa pang-pipar o notebook, depende. Pero standard reference, ini, out ang pang-pipar o notebook. Sabot ninyo. Mana? Iyaro sa pang-pipar. Kuha mo na. Hanay mo na niya. So, ang tema na ilang bisabutan, pangatudan nga ang Iglesia Katolika Romana, si Cristo mo'y nagtukod. Yeah. Okay. O niya, ang mga debaters, doon may grade yan? Okay na. Okay na? Diretso na? So, 10 minutos. 10 minutos cross-examine, 10 minutos sa rebuttal. So, umana na. Is lang, may this man. 15 mo sa 10 mo. Akan siga. 15, ya? Literal, why 15? Okay, na. Ang affirmative na ning mga diputahan na ilang kayo sa Kabisay Mindanao nga si Brother R.G. Sino. Yung pamatunan, ang Iglesia Katolika Romana, si Cristo mo ay nagtukod. 10 minutos, alam ka niya. Una sa tanan, ako nang iyok buwa akong kaugalingon sa atong mahal nga Archbishop Uy. And at the same time, sa tanang mga pari, mga relihiyoso, o gilabi na ang mga pari puno sa Society of St. Pius X. Sa kong kauban, nga nakaroon din ang ato ang Lower Council President, Sir John Solangon. O sa tanan nga member sa LCA, sa tanang mga Katoliko, nga nag-witness ni maong dakong debate, maayong hapon kaninyong tanan. Pasalamat ko sa mainitong pagtagad sa mga Cebuanos. Dinhi namo pag-abot namo dinhi para mag-engage din maong gitawag og kulo kabildo concerning sa pagtuo. Away mi sa korason, away mi sa rason rather, pero dili mi away sa korason. Buti pasabot bahalag maglalis kining maong gitawag og mga debaters kita dinhi. After all ani agbay-agbay nami. Anak. Okay. So ang topic namo karon, resolve that the Roman Catholic Church is the true church founded by Christ according to the Bible and standard references. Pag may mga nag-resolve gani, buti pasabot, among diskusyonan, among debatihan,
Kay daghan baya kaayo yung mga debaters, nagpailang ang mga debaters, ang proposition mo ipabasa sa Biblia. Mali. O supak na sa reglamento sa insaktong pangatarungan. Nga naman, kay pag proposition gani, buti pasabot, it must be discussed. Kinahanglan diskusyonan. Dili ang topic mo ipabasa sa dokumento. So pag moingon tag Roman Catholic Church, according to Father Francis Casili, mao na ang Catholic Church, mao na ang Christian Church, mao na ang One Holy Catholic and Apostolic Church, and also mao na ang Roman Catholic Church. So karon, pag ingon din nga true church, nga naman kina may mga fake churches. Pareha ka ganina. Gi-prove ang Seventh Day Adventist nga true church doon. Pero ang magtutukod si Ellen G. White, paano niya? Tawag ilang side beat lang ba kumbaga. Kaya ako lang apil man sa TV. Yeah. Ato lang ihapit. So, kini nga topic karon, akong pamatunan nga ang true, ang genuine church founded by Christ is the Roman Catholic Church according to the Bible. According sa rules, bisag kung sa klaseng Biblia gamiton. Ikaduha, and standard references. So, tama itong clarification ganina sa ato ang moderator nga pag mo gamit gani og libro nga dili standard, dili na pwedeng dawaton. So, ako anang sugdan mga sir ug mga ako lagi klaro para sigurado. Sa balaang kasulatan, ang akong kaatbang ug ang tanang mga dili katoliko nga niya karon dinhi. O yun kanunay nga si Kristo nagtukod og iglesia. Pagkatapos na diskusyonan karon di ba? Daghan kayo nag-angkon, not less than 45,000 Christian denominations. Puro na gaangkon. Tanan, amin na, kami na, ako na. Puro na katoliko. So, buti pasod, pag ingon niya nga, kami na, ang problema na ipalutihol nga nag-ingon na claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod, duha ka na ka managlahing butang. Pwede kang muangkon, apan pamatud, iuna ang imong giangkon. Sa diyan si Kristo mingon, my church, kanang term nga may, o sa kanaka possessive determiner, nga ang buti pasabot, siya ang possessor, owner, establisher of the church. And that church, it is a community, a society of people called out by God. So pag naay mga pundok na diligan na si Kristo may nagtawag, dili na iya. Seventh Day Adventist, Ellen G. White man na. Si tawag ining saksi ni Jehovah, Charles Taze Russell, uguban pa. Ganaman kay ang tawag ining sentro sa puntos. Objection. Mr. Moderator, point of order. Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Wala man siguro yung kabalot kung kaatbang kadala, sir. Sir. Sir, excuse me, sir. Excuse me. Excuse me, kadala, sir. Excuse me. Tepa, Mr. Moderator. Excuse me. Before ka magpadayon, pag naa sa presentation, according sa reglamento sa pangatarungan o sa parliamentary rules, pag abot sa presentation, bawal ang objection. Okay, objection. So nagpasabot akong kaatbang, pwede ka malo sa reglamento sa parliamentary rules. Kadamihan. Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. Para libre. Dito sa. Kay kumari din ako. Sige ito. Ano mo ni dati. Naram ko tingin nga sino nga ginagmay ang habit-habit o masuko ko sana. Ang inyong gidebatihan o man ang pagkatukod kung isa ng tukod. So habit-habit naman to. Ato na siya panayon ng brad. Pero panayon. Hindi, apil na siya. Kaya kumatundaan mo niya, hindi siya ito nagkaroon na. Huwag ito, kung pinasibin bintis mo ka. So, continue. Ang akong kaatbang daw-taong natilasan. Wapagani ko kasugod, wala. Reklamo na eh. O niya, pagkahuman, nakuhan ko ba, kanabitang, nadismaya ko. Nga naman ipanggiit ang debater at ng kaatbang eh. Pero ang simple rules sa parliamentary procedures, wala sa kamao eh. Sa pagbarog sa gitawag o ganang presentation, affirmative stand, bawal nga na ay objection. Bawal nga na ay objection. Ang himuon lang sa panahon niya,
point of order kay supak sa rules. Tanawa. Tapos pinagos na noong ko, tanawa. Okay, diretso na lang ako. St. Matthew chapter 16 verse 18. Ingon niya, my church, and that church, sakop ni Ginoong Jesucristo. Sa panahon ni Kristo, sa lugar ni Kristo, o sa pamulong ni Kristo nga ako ning simbahan. St. Matthew chapter 16 verse 18. And at the same time, tanak na simbahan, dili mo sa mga kaatbang si Kristo nagtukod anak. Ang problema, anak, asa na karon ng simbahan na. Muna iniingon, si tawag ining Gregorio Saide. Ingon pa niya, ako ang tawag ining basahon, Mr. Moderator. Ingon pa niya, page 5, ingon pa din eh. To know world history is to appreciate the story of God's goodness to humanity from time of creation to the coming of Jesus, His Son, and story of salvation. World history shows us our relationship to God, to each other on this world. So para mahibaw-an nato si Kristo o ang kasaysayan sa paglalang sa kalibutan, dili mawala ang kasaysayan. O even ang Biblia, niingon ang Biblia nga, tawag ini nga ang Dios magtutudlo sa kasaysayan. Unsa may gisulti sa kasaysayan concerning sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana? Encyclopedia International, last document sir. Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Salamat kay Permative sa imong pamahayag, imong tema, imong kapatunan nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ngata sa Chisnotos, Patron Samin sa Gali, nagitibatam na ba ka? Okay, Chisnotos sa Gali. Okay. Ngayong hapon, karatutaran mga kaigsunan o mga kinaan. Okay. Akong pangutana. Andam na ba ka, Mr. Sino, sa pangutana, sa pagdumag sa pangutana? Yes or no? Dili ko mahilom, hindi ko andam. Matod nimo, si Kristo nagtukod o kilig ka Iglesia. Nagsulat ang inyong libro na si Kristo wa nagtukod o simbahan. Kinsay makakon inyong libro? Ikaw ang nagsulat sa pari. Falso argumento usbang pangutana. Okay! Matod nimo, si Kristo nagtukod o Iglesia. Ang inyong librong sinulat sa pari na doon imprimatur, si Kristo wa nagtukod o simbahan. Kinsay makakon inyong libro? Ikaw ang pari. Nabungon masilutong katbang. Ang akong gingon, falso argumento usaba ang pangutana. Wa ko niingon nga balika ang pangutana. Falso gani. Ang gigamit nimong dokumento dili standard. Okay, salamat. No, salamat. Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Mr. Moderator, point of order. Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Sabi ko tagagay na standard difference gamiton. Kani siya, notebook ni. Huwag pa kumuman. Notebook siya nga doon ang imprimatur. Kanya ang disino, ang iyang difference siya, wala na sorry sa standard. No, hindi sir. Nga naman, kaya ang standard. Ako asal tawag ka ng kawan sir ha. Ano na natin? Ano. Kita magalis. Kita magalis. Sir. No, sir. Sundo na to ang reglamento sa tawag ining debate. Standard reference books are resources used for quick information retrieval and overview of the subject, including dictionaries, encyclopedias, atlases, handbooks available in print or digital formats. Walay labot na! Ay, kayag-gayag-ga man ang inyo. Hindi ka magalis, hindi mo magumag. So, i-proceed na lang na ipumutanan ni mo, i-out ako sa tanan, kaya kung nagdibatihan tanan, kasi may isakto po si Arquisino na dili standard. So, lain question na lang. Okay. Standard gamitan. Lain na pagkatana. Ayun ang lain. Matod nimo, Roman Catholic Church according to the Bible. And standard references. Pangutana. Kaya according to the Bible, mabasa ba ang Roman Catholic Church tinuturo sa Biblia sumala sa versikulos Biblia? Yes or no? Yes, implicitly.
Pag iyong yes na expression. Yes, implicitly. Nga naman, St. Matthew chapter 16 verse 18 ingon ni Kristo, my church, nga ingon panalo sa Kristo, one holy Catholic church according sa Biblia. Mabito ako ang gidefine ganina nga kanang one holy Catholic church, same as Roman Catholic church, mabasa sa Biblia og standard nga referensya. Okay, Sunod na. Basta ba Catholic Church retirado sa Roman Catholic Church? Yes or no? For the first 1,000 years, there is only one Catholic church and nag-exist. Walay gitawag og lain. So therefore, pag ingon og Catholic Church, referring only sa Roman Catholic Church headed by the Pope, Encyclopedia International Volume 6, page 106. Sunod na. Kung mabasa na ko, nga naay Catholic Church, ang pagdili Roman Catholic sa standard of praise, o yung tang, pwede ka na. After sa 1054, nasa rules, hindi mabutan ang gaminto na tawag na ito hagit. Ayaw ito, gusto nito. Ospong pangutan na. Kung Mr. Moderator, sa dapat na pumunta na Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Point of Rules order. number 8, no challenge question. Point of order. Okay. Inunali. Ako lang ginawag yung pangutana. One word is enough for a wise man. Wise man ta, di man ko tawag ano pabalik-baliko nimo. Okay. Sa ako na yung ganyan, di ba? Ingon ko ganina, for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church. Kanang imong basahon after the split na sa 1054 na ay Eastern o na ay Western. Ang issue ang Roman Catholic Church for the first 1,000 years. Sunod na. Matod pa niya, for the first 1,000 years, nawa pa nag-split. Usanay Catholic Church, Roman Catholic. Ang akong pagutan na ni, after the split, asa may nauna, ang Roman Catholic Church o ang Orthodox Church? Tubag. In terms of dioceses and patriarchates, una ang Eastern Church. Pero in terms of one Catholic Church, una ang Roman Catholic Church. Ano man? Kaya ang founder si Cristo! Sunod pagutan na. Namakakwa si Saidi sa iyang Panginoon na nauna ang Orthodox Church sa Roman Catholic Church. Namakakwa. Ay, wa man yung tarong ng basa na. Mutubag sa ko. Iwan ko na mo na magnapay assistant. Ako assistant. Ilan na itong kilong-kilong. Patabang na sila. Patabang na sila. Patabang na. Patubag na ko. Mr. Moderator, nakuha na lang mo ang pakutan ng Mr. Moderator. Ayaw mong rules pagutan na. Mr. Moderator, ang question misleading kay fallacy of suppressing the facts. Nga naman, wag niya tarong magbasa ang libro. Okay. Pareho taglibrong gigunitan. English na pa. I have 1 minute, Mr. Moderator. I have 1 minute, Mr. Moderator. Mr. Moderator, I have 1 minute. Pahilong mas ani. Lupig pa may demonyo ani, mahilong pa. Niya. Ipamukos yun nila kanang ginakot ni Pastoy Bacalares nga nauna ang Eastern Church refer na sa patriarchate in dioceses. Pero same founder nga naman. Page 117 nag-ingon, Christianity spread westward from Palestine to Rome. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the west. Same person ang nagtukod sa east o sa west. Kayo batas sabay. Okay, ang akong pangutangan lagi, ang akong pangutangan mo ni. Nawakat ba
Namakak ba? Namakak ba? Si Saide sa iyang Panginoon nagtunay na unang Kristohano ang Orthodox Church mas karaan pa kaysa Roman Catholic Church. Answered, Mr. Moderator. One word is enough for a wise man. Answered. Gibasa ni Bato na ako, ang kadungog. Manay pait na ginin niyo. Matubag ko, di mo maminaw. Paminaw na di mo tubag lagi. Naunsa naman tao nito mga boy. Ako kay moderator, ako kay Manong. Palso lagi mo alam. Paliwanag ko, mga son, paliwanag ko, ano na, nakakalilang dibati, hindi ka mo singgit, palakpak lang, hindi magdungo na yung dibati. O, atas sa mga kamay, ay atas mo nila eh. Ano mo sama, ako na lugay, pati sa bahay, ayaw sama, ha? Palakpak lang, kaya salamat. Sayang kaya ang tubag sa usa ka debater na nasa pawan sa inyong tingog. Pakpak lang, kasi ang singit. Kay ba naman mo, tanaw mo sa pangkalos mga video, kay ba sa isa yung taog, isa yung piling. So, palentas ka 3 minutos na piling niya. Pamunta na. Sige pa, Pastor, go ahead. Sa page 78 ani ang libro. Page 78. 78. Ingon din si Saide. Catholic consider themselves as Christian who believe Jesus Christ our Lord and Savior. But the add and subtract what the Bible says. Pangutana. Tinoon ni ba ka? In terms of discipline, yes. Pero in terms of doctrine, no. Nga naman, kay according to Gregorio Saide, same book. Balik ko lang ko ha. Wala din eh, pait ninyo kay magkutlong dokumento, wag ka ba o? Basahon na to ha. Kanang di mo lang supplant, it is referring to the practices dili sa doctrine. Nga naman, kay ang preceding verse na referring na sa foundation sa Iglesia Katolika. Saan pa na? Kung nabasa ko aning ang libro. Saan nga po yung libro ha? Ano na po? Balik na po Kung ka. nabasa nato sa libro. Rules number 8, no challenge question allowed. Kung mabasa. Ay, sa excuse me lang. Excuse me ka na kamu ba, nakita nyo mga Katolik, uwatan ni Singgit? Kamu ba, dugon kayo ng mga Somalista ba? Ayaw lang Singgitay! Ay, Singgitay! Ayaw lang mo Singgit! Sabay kayo mo na, di ba doon kayo ng mga... Bayas na naman, bro. Kusok kayo sikit sila niya. Ano yung mga dipsit? Kusok kayo sikit? Ano yung kusok kayo? Ilhanan mo ng apiki sila. Mr. Moderator, ang mga sa Pilbay na kami ni Bro Ralph ang nagkuhan. Isang sa niya, ayaw apil buhanan, kaya nakuha ang nagkuhan ng debate, kami ni Bro Ralph sa case. Silong na mo, yan kaya nililong naman ni Dini. Nililong po ang debatidor. Gugma ito Ang pinig ko sa gisulti ni Cruz Taluarte, una-una, kami man po ang nagsabot yung ani. Dati. So, kaya sila din, sa ibit lang ni sa among gisabutan. So, kung sa may atong hangyo, aron sa atong sa atong debate, relax na ta. Kaya hindi ko man na nyo, magkitawa na yung mga. So, kalma lang, pakpak, nila tatabing sakit. Inahin mo na tingog yan ang mikrofon. Ang debate normal na siya, natuloy kayo manay kay patuwa man eh. Pero, balik na, ako ang iyon nga, last na sila karon, pinatang nagit para mapati na ito ang tubag sa mga debaters. Kaya sayang tayo, sa tungkol sa inyong singit, masapawa ng video niya. Yung busta, di mapawag sa terminaw. Ako lang, ispituan ng mga debaters. Nanay, usaka, nabilig ang mutanan ni mo, Pastor. Last question na rin mo. Go ahead. Okay. Last question. Okay. Matod pa din Asaan na? sa page 138. 138 sa... Parihata. English na niya ako. Sige. Ingon din binago ng Roman Catholic Church ang aral ng mga apostol. Point of order, Mr. Moderator. Ang atong topic, simple, pondasyon. Pag-abot, binago ang aral. Magtapisyon na.
Point of order. Imong pangutana. Di mo ni kamaon na itong amigo. Saan mga tao niya? Ang imong pangutana out of topic. Nice pangutana. Mr. Moderator, objection. Lalong na out of topic, ano may Roman Catholic? Counter objection, Mr. Moderator. Catholic. Ang topic is, ang pangutan na nagtanag o Roman Catholic Church. Lalong na out of topic ba? Counter objection, Mr. Moderator. Ang hindi pamatuan sa affirmative ng Iglesia Katolika Romana founded by Jesus Christ. So ang imong pangutana, mag-focus sa estima. Yeah. Yes. Mao na namin ang Roman Catholic. Point of order, Mr. Moderator. Founded in Jesus Christ. Point of order. Point of order, Mr. Moderator. The ruling ng moderator ay di magdili ba? Nabilib, ipumana sa imong sa Sunod ang gana. Ay, point of order, Mr. Moderator. Sunod ang gana. Point of order. Point of order, tudluan din parliamentary. Okay. Aminaw. Aminaw. Wakong galing. Aminaw. Point of order. Point of order. Sakit sila. So, napasata. Umana. Kaya napasata. Wala ang mga pangutana, nagsabi ko, tulos kaya rin sa iyong pagko. Normal na. Normal na siya tulos kaya nagkabay na yung pagko. Pero nauman naman ang iyong disnotos, umana. Nauman na siya. Dapat siya na yun, dapat nagpatulotos, nauman na siya. Sige, mukubjik. Takaan di ka og disnotos, kini maong tima, ni pangutana ni Brother Artosino, ang Iglesia Katolika Romana founded by Jesus Christ, hindi na ini, tumaas yung disnotos. Go ahead. Okay, daghang salamat no ato nga kaatbang wa gyud itong nagkadimao mga kaigsuonan. Ano? Nato siya na matatabalag singgit pa. O nagtugot siya na siya may labaw dili kay mutudlo na ko. O mutudlo ko magpatudlo na lang kung tao, di na siya ako patudloon. Kaya dili kasi ako patudloon, sigurado ko impreno ako palawanan. Okay. Matod pa niya. Ang Roman Catholic Church tinukod sa Biblia sa Cristo sumana sa Biblia. Akorde. Kung nakasabot sa akorde, mabasa sa Biblia. Kanya, may kani kay wa ko sabi na ay mabasa kay di wag silbira ba magamit-gamit og gugos. Kanya, ang iyang daily ko standard, ang iyong moderator kanya, ang notebook right daily standard. Kanya kini na ay ni Holy Ustad, na imprimator. Oy, Monsignor! Obispo! Ayaw mo pagpakailap o daily standard kaya ang daily standard ang atong mas bigay. Okay. Natudluan na. Natudluan na. Unsay gibukas mo mani. Kanya, nakatungod pa mo na nabasa sa bersikulo na na Catholic Church? Wag ka mo. Wag ka mo. Ang iyang pag-angkon sa iyang isip. Unya, ingon siya na ay mabasa sa referensya. Pero ang referensya na kung referensya sa Biblia. Isan pag usan ang iyong ang referensya at ang referensya sa Biblia. Why value? O niya sa pagkumatoon, ni Pasal. Ato pasahon. Juan 5:31-32. Kinsay nagsulti na ang Roman Catholic Church tinukod ni Cristo, ang ilang kong kauman, self-serving. Juan 5:31-32. Okay, nagingon din O kaninyo, ang iyang pulong wala magpabilin, kay kamo wala man mutuo kaniya. Juan 5:31, ligo na mao. Juan 5. Excuse me. Ang akong Juan 5:31. Oh, 31. Wala po mauang magpangimatuod, mahitungod sa akong kaugalingon. Ang akong pagpangimatuod, maisip nga dili tinuod. Patay ang 32. 32. Apan adunay lain
nga nagapanghimatuod mahitungod kanako. O ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod kanako. Unsay mahimo nga pagpamatuod? Lain. Pero ilang pagpamatuod? Ila-ila ra. Sa ato pa, biblical evidence, pakyas. Pakyas. Ikaduha, Onong Juan 5:9, ang iyang pagpamatuod, di yun mo pa sa biblical. Bias, o niya, 5:9. Onong Juan 5:9. 5:9 na ingon. Kung ang pamatuod gikan sa mga tawo ginadawat nato. Ang pagpamatuod nga gikan sa Dios labaw pa niini kay ang pagpamatuod sa Dios mauman kini nga siya nakapamatuod na mahitungod sa iyang anak. Ikadang puntos pagpamatuod, kinahanglan ang referensya. Dili mo superior sa Biblia. Ang Biblia ay superior sa pagpamatuod sa referensya. Ang pagkutana, makabasa ka sa sinulat sa Protestant na ang Roman Catholic tinukod ni Kristo? Ha? O makabasa siya, masimingan siya na nga, naabrat na ministry magasin, ako ni paabuton. Ako ni paabuton. Mr. Sino, imo ni gamiton, nagpasabot na, bangkuruta. Nga naman. Iya na mo na mag-isuhit ang ako nga pamaagi na ako sa gitang opsyon. Ha? Okay. Niya mga igsoon, nabasa ba na si Kristo wa nagtukod sa Roman Catholic Church? Mabasa. Oo, mabasa. Mateo 16:19 putnot. Uy, kay referensya man, mag-antos ka aniron. 19:16 sa Mateo, putnot sa Biblia. Mateo 16:19 sa iyang footnote. Tingnan dire. 18. Nagasugod sa adlaw sa Pentecostes ang pagtukod sa Ginoo sa iyang iglesia. Apan wala pa gihapon matuman ang panagna sa Ginoo dinhi. Bisan sa ikakawhaan na nga siglo, wala magtukod ang Ginoo sa iyang iglesia diha sa kakristohanon nga naglangkob sa apostasanhong simbahang Romano Katoliko. Kohana! Nabasa? Dili ni Protestante kay Biblia man eh. Pakpak mo ba? Namimol man lagi. Sa Biblia ang Kristohanong nabilingban kung si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika, di nagdala ba nilang Katoliko, di sa kalibutan? Ito ko ng pagmutakan, nga ba ni imprimatur ni Cardinal Vidal? Kasi dito ni Standards, Cardinal Vidal. Kuwantis, footnote ihapon igsoon. Footnote, sa kuwan mo na, sa Katoliko mo na. Ato ba saon? Ha? Hindi. Kuwantis, sa footnote. Sige ingon diha. Kawan Jis. Jis. Okay? Kasi nga Jis. 38. Sige. Ingon dire. Si Jesus wala magdala o bisan unsang bandila sa relihiyon. Makatoliko o ni uban nga atong gikaatbang. Asa na ba nun?
Kung nagtukod si Kristo, Iglesia Katolika, dili. Ngano magwa nagdrabagi ng Katolikos Kristo? Inyo na lang masabong. Ato pa kayo on to. Para ipandi na to, pareho man yun. Pagkakit! Answer sa kuha niya. Ngano magwa nagtukod ni Kristo ang Katoliko? Insa man ay nag-iyas Katoliko. Pinagayang 17, putnot. Ngano man! Dili na katong usap na ko nga Bible. Dara. 17 uno. Tanaw na to. Wala na alkansi sila, di kawa sila na ng Biblia ha. 17 uno, sapot mo. Sa ingon, sabog na, pinadayan. Nag-ingon. Mura explosive. Kahit na may... Nagpasabot ang puta dinhi Kung ganun nilapad man. sa apostasyan ng simbahang Romano Katoliko. Okay, prayo. Walay bana ang puta. Nagpakita kini nga wala gayon sukad mo ila ang Dios nga dula siya relasyon sa simbahang Romano ang apostasyan nun. Agoy! Wag man dahil! Wag man di ay! Relasyon ang Diyos sa Romano! Katoliko nga simbahan! Ang iyang gipamatuan na nilang ginamit referensya na depensa sa Biblia. 30 seconds. Okay. Asa naman karoon kami? At tumos ni Princess Biblia kung ang tumok sumala sa Biblia si Kristo wa nagdukot sa Roman Catholic kay ang Roman Catholic wa sa relasyon diha na ang Iglesia. Daghang salamat o hapon kanatong tanan. Umahin namin nga tisluto sa alang ni Brad Churchino. Kung natin sa may liyok. Niya tumalikod para nindot ang pamutana ang minaw na ta. Aron ang tubag sa pamutana, magkaroon na sa tubag. Na hindi na ito sa Churchino. Kaya hinayin na ito pamutana gan. Aron matubag po niya. Hinayin po na ito okay ni tubag. Aron magkaroon yung tubag. Sabi ka? Okay. Kaya ito siya. Pero ako na naginan. Hinaot ka kining maong 10 minutos, maklaro ang tubag o maklaro pamutana sa di po mo magsaba. Para kaya sa sige, ato lang sundan. Ready na ka man? Pwede na. Ready na ka? Wait, 10 minutos. Wala ko'y nadunggan nga standard reference nga imong gikot. Ang imong gikot puro footnote. Can you define what is footnote? Okay. Kata time sa Mr. Moderator, ikat sa time. Pero mas sila, kaya man ito sila. Ikat sa time. Sayang. Kung mahina may nga pamutana, ato paminahon, ang nilot na pamutana, o pagkinahon sa nato, kung sa itubag sa pamutana. Kaya kung ang inyong kapakpak, o magkasapaw ng mga gali sa pamutana, maway pus ang namutana o ang tubag sa pamutana. Ato iklaro gini siya. Mas mayo nga masabtan ang pamutana o niya tubagon sa ipamutana para ang nagtanaw niya hindi magkadunggan kayo, magkakuramo sa mga timo pa. So, balik ka ang imong pamutana. Balikan na akong pangutana. Wala ko'y nadunggan nga standard reference imong gikot. Sagad footnote. Ako pangutana, can you define what is footnote? Okay. Ang footnote, mao'y pagpaligon sa bersikulo, sumala sa compiler. Sa dokumento. Dokumento. Kung bitaw ng footnote, Dokumento. Mr. Moderator. Kung bitaw ng footnote, kay iyang butangan o pasantop ang bersikulo. Opinion! Dokumento! Okay. Kata time sa Moderator, kata time. Ay, hagpong mo na footnote. Hindi. Malikit na nero. Ang pamutana, na-define ba ka sa ikot-not? Quiet please. Okay, Mr. Moderator. Ako sulti ang akong nasabtan sa footnote. Okay, pamina ha? Ikato ha? Point of order, Mr. Moderator. Pagkakita na ho, nag-isapaw na.
Point of order, Mr. Moderator. Okay. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. Wa ko ni Sapa, nag-point of order gani ko, no? Kami na lagi. Di man ka maunit amigo. Okay, nag-point of order gani ko, buti pa sabot, nagsupak ka sa rules. Ang akong gi-question nimo, definition, wa ko nang utanan nimo kung sa imong una-una. Definition, basahin mong libro na katong imuhang gihatag kung sino una-una, mao'y nasulat sa libro. Daghang salamat. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Una. Una. Mr. Moderator, akong ipaprovide sa iyang document. Minuto. Wa siya nadiretso atas oras. So, ibalik o continue kasi buutan. Gikat kung time ha. Masing ba ko alam kung time ba? Okay, ani. Ang definition, katong imong giyaw-yaw ganina ba? Mo na gusto na kung basahon ni Moron. Katong imong giyaw-yaw ba nga, magbutang sa una-una, o basahan na karon sa dokumento, kay para makaingon kog tama na imong panguna-una. Sabi ko, para magpahuman mo ha, sulo na ito ang rules sa pangutan ng sunod sa minuto. Ni ato nga pagtuwagon po sunod sa minuto, di mo lapas. Dahil tangke, basta lapas niya siya para maklaro na ito. Una. Wa pa ka debate report, no? Objection, Mr. Moderator. Ikaw ka time. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sabuta. Gamiton sa mga dokumento sa mayang mga debaters, standard reference. Yeah. Ako'y mautan na karoon sa affirmative kung sugod pa ka gumasa sa cellphone. Libro, walang nagsabot nga magbasa siya ang tao na lang. Nag-object ko, Mr. Moderator. Kaya na ito gingon mga standard reference, dito magagamit ng cellphone. Kasi opinion, ay kung standard reference ang ani. So, ano niya ito ba siya na? Mr. Moderator, nag-object ko. Nag-object ko, Mr. Moderator. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, iyang gigamit din na puro footnote eh. Nga ba siya? Huwag na magdibating footnote! Tarong nga na gunin argumento! Ginoon takas footnote ron! Taga ikong libro na katong imo mo na huna na sulat sa libro! Paminaw. Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Ay, sa baguhan. Naman ko ha, puro counter objection. Mahuman na siya sa counter objection. Ano na sinyali? Nakakita sino, karaman. Ako kami na kung siya i-define niya sa footnote. No. Papasahon. Dokumento. Ayaw, dokumento. Oh, Saan ko nang define sa standard reference sa footnote define? Standard reference. Dictionary. Wikipedia man eh. Footnote. A note of the bottom of a page that provides additional information. Yan. Okay. Good. So, Ato manyoon ni mga ato manyoon ni mga ato nga gens. Dito ka man iko ka kita nimo magsignya. Ato Eh, manyoon. duway version. Kuan lang latin ng busa. Duway version. Wala latin na busa. Dili, ibusa gamay. Wa ibusa. Ang ako sa footnotes niya iya wa gyud bisag footnote. Okay, sige. Naamang ko'y mabasa sa footnote nga ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. O yun na, mo. Masaya. Ikat sa tayo. Ayun ang affirmative. Mas mo'y mabasa ka footnote. Nag-ingon nga ang Romano Katoliko, gitukod ni Kristo. Gitukod ni Kristo. Kung saan ay mga na. Betul ito. Magkatapos ka kanya may ato. Bias! Bungkag ang footnote, lain pangutana. Bungkag, di na magamit. Okay. Lain pangutana. Asa pa sino? Okay. Ingon siya, tabla na. Wala na tabla. Dili. Wala tabla. Manapla. Lahat po na. Lain pangutana.
Manablay. Masaon man ako pag-uyunan niya ang footnote ng Romano Katoliko ni Kristo. Naman na to siya, ang kuno to siya ng tabla. Manabla man siya, manabla. Okay. Next question. Next question. Inong ka nga bias ang mga standard references kay nisupak sa balaang kasulatan. Taga itong ebidensya, standard references na kanang imong ipamulong mo ay nakasulat sa standard references. Okay. Pero na to ba? Para maayos niya. Itong imong ipamahayag, kailangan ibasin mo sa standard references. Ano yung gusto niya? Kung gusto siya maminaw sa imong tubag, puro nakahatag ba ka? Buto ba ko? Mao man namin na iputo kay maayong diferensya. Mao man Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Paso ng footnote mo, hindi mo na magamit eh. Hindi mo na magamit eh. Niingon man kagaganina, nga kanang maong mga standard references, paso na tanan kong mulabaw sa balaan kasulatan. Taga ikog standard reference nga maon ay nakasulat as argumento nga dili pwedeng dawaton ang mga ebidensya pagmulabaw sa Biblia. Mr. Affirmative. Kanuhan na ha? Kining negative. Diin mo naman kaganina nga ang footnote, Ikat sa time ha? additional information. Igamit po si RTO na ang ko'y footnote, na ang Iglesia Katolika, footnote, si Kristo Tugod. Ingon ka, tabla. Kasi pa, iyaan ka ng tabla. Ang ipagkatana ka sa affirmative, hindi siya gusto na gamit ka footnote, kundi standard diferensya, nababasa ang imong gingon. Mutawat man namin sa standard. Walay mabasa! Pagkaway matasan. Next question. Argumentong ad hominem. Argumentong ad hominem. Naghulat ko eh. Next question. Okay, next question. Sumala sa balaang kasulatan, mabasa na to. Madali lang ha. Kaya sila bisa magsumagay Saan ba to? Brilliant hapon. Dara. Pero mga puno na ipapulis na niya. Na ako'y mabasa balaan kasulatan, letra por letrang mabasa, kapitulo, versikulo, One Holy Catholic Church. Kaya sakto, ikaw o kini Biblia? Okay. Butuhan na ko. Kana, sayop na kay inyong mga si Iso Fernandez, si Paulo na pare. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Simple naman ako pangutana eh. Sabaw. Hinagay ko ba? Simple naman ako pangutana yung tao, no? Kasi may gusto ninyo, ang Biblia nga nag-ingon nga na One Holy Catholic Church or ikaw nga di ka gusto na? Sige, naroon kayo punta na. Butuhan na ko. Ang Mr. Moderator, simple kayo, point of order, Mr. Moderator. Kung saan naman tao ni sila? Nagkurong-kurong ba? Mr. Moderator, Ang moderator, pinay katungod. kung saan naman yun? Okay. Pangutana, nagtangag o pagtubag. Categorical question. So, ang rules ko na to. Tubag, kay bayan mo na subag. Inana na siya. So, di katubag. Ang pangutana. So, di katubag. Sa next question. Balik ka ang pangutana. Balik ko na ako ang pangutana. Mabasa na ko sa balaang kasulatan, One Holy Catholic Church. Kinsa may tinuod ninyo? Ikaw o kining Biblia? Batak na! Kailangan mabasa sa Grikyo Pisalot Bible! Huwag mabasa! Moderator. Kinatutukan sa inyong mga sitye na bakat na dalawang person kay wala sa Biblia ang bulong Katolik. Ayaw ko na nagbugas kay pakakot kay Pedro. Okay. Basahin kong standard reference na nagsulti nga kining mo ang Biblia Habakkuk. Gusto sa affirmative. Kabuang jud karon, magkabuang jud karon. Magkabuang jud karon. Ilang time? Kaya butuhan na ko! Butuhan paminaw! Paminaw mo ha! Ang original New Testament script
Objection, Dili Mr. mabasa Moderator. Iglesia Objection, Mr. Romanos Moderator. Katolikos Apostolos. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. It is a fallacy of argumentum ad excellensyo. Muti pasabot, dili tungod kay di mabasa, di na tinuod. Kaya daghang mga butang nga dili mabasa apan tinuod. Ang question ako simple, mag-provide ka karon og standard references nga nagnigar aning Biblia nga niingon na kanang Biblia ha bakat or piki na. Provide og ebidensya ay ako ligoy pa. Negative. Teresa. Ang affirmative, negative. Teresa. Nag-request siya. Kasabi mo ang man. Standard difference. Kasabi mo ang. Nag-asa ba nga, ini. Karon masa, dili tinod. Alala. Giaprobahan sa Vatican Manuscript ang Greek New Testament. Wala mabasa. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Last pa na ako ng bali sa kong pangutana. Pag dili ito magon, buti pasabot ang akong kaatbang kapasidad sa pagtubag sa kong pangutana. Balik ko na ito ang pangutana. Natapusan na rin. Hilot na. Kaya ang hilot na pangutana, hindi ka dumog sa isa. Salenta na nato ang gisabutan nato ni Kaiban Sibural. Please, Catholic or Seventh Adventist, quiet please. No? Atas na kamay, atas ka. Dili, atas na ka ha. Grabe, kayo ang binunalay ba? No? Kasi kapitsa no. Paliko, pagalan, please. Sino? Pagalan, paliko na, atas na. Balikaan mo ang pangutana. Sa katapusan ngayon. Okay, Hindi ako, hindi siya kutubagan na, hindi siya important. okay, kaya dito sa katubag. Okay, balik ko na ko. Ingon ka nga, bakat ni maong gitawag o Biblia. Dako kayo, bakat na! Taga ikong evidential standard nga nagsulti nga kinin maong libro ha. Mali ang translation, dili maong o bakat. Ito ba? Ano pangutana? Quiet please. Utubang na to. Utubang na standard. Greek New Testament, dili mabasa. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Ito magkakaroon sa kaon. Objection, Mr. Moderator. Objection. So, wala siya capacity. Yeah. Ang affirmative, negative. Ngayon, tagay ko reference sa standard. O niya, mabasa. Kasi, iniluha, patagning. Ang imong tubag, dili mabasa. Ang iyang pangutan na, mabasa. Busa, produce ka ng libro, nga mag-iwan na kinilibro ha, pakak na. Sa unang pag-ibagat, ang original Wala nang tagal sa usap pag iha. manuscript. Asa mo yung pila? Asa mo yung Okay. Ingon niya. Isa. Huwag mo pupusit ako. Hindi mo sa katulad. Sumala sa imong ibasang original Greek manuscript, dili mabasa. Pag mabasa ang word nga Ecclesia Catholis sa Griego, kanang in Biblia, akong ano na, pag mabasa na ko. Ay, wala man challenge no? Wala man challenge question na. Sorry, wala man challenge question na. Akong masahol eh. Akong masahol. Grabe sa deny kanina na di sa motoo kung di mabasa. Karang basahon ako sa tiglot. Ako'y mabasa. Alay, basahon ako siya. Basahon na pala. Basahon na pala. Ni challenge siya. Wala challenge si Artesino. Kung nabasa, rules na birit, hindi na pwede. Yeah. Challenge. Ako na, urawat ka siya challenge. Ay, no. Ako i-request ako kasi Mr. Moderator kay bawal man din ang challenge. Iya man ang gilimpit. Na Griego man na. Ako basahon be. Basahon ang word. Anong klaro mo? Ang affirmative, nire-request siya mo. Pwede ba siya nabasa? Pwede. Rolling pace, rolling. Isa.
basa. Excuse me, Brother Mitchell, ruling sa ha? Di na ako madungog ang mga debatidor o moderator, kaya pwede sabaan na to. Please, hilom lang ta. Minaw ta nila ha? Okay, ito ba na to? Okay, ayos, wala pa. Datlog. Affirmative, request na pwede ba niyang basahon? Ang hirap hindi siya pwede. Pero siya sa unang bubasa. Ikutan mo rin mo. Basahan niya sa Grigo. Okay. Rego, ha? Yara, Mr. Moderator, gusto siya mabasa. Ikaw ba? Ipabasa niya, Ecclesias, Katolikos, Romanos, Ayaw mo. Imuha mo na. Katolikos. Balik. Time mo sa objection ha. Time sa objection. Okay. Yeah. Ako nga balik. Hello mga ison! Ang sakali nga to, kini nga to ba? Hindi man kita yung mga debatidor. Pila naman ta nihangyo sa inyo nga maghilom ng ta. Please lang, hilom lang ta. Hindi na magdungog sila, kaya kita na yung madunggan nila. Ang ato ang direkto nila nga makakuha pa sa ilaha o ka ng pagtulunan, dili sa ato ang kagalingon, sinabi sa mga hilom ta. Okay. Ang nagsabot ani sa debate, gusto na kuha kami ni Star Wars. Kani sila din ni Saibit lang yan eh. Muna nga, kung sa'y hangyo na mo, para sa kayuhan na ito kay abi pa lang, ang taga Cebu ay batasan. Oh, Okay. abi pa lang, taga Cebu ay batasan. Okay naman. Oh, ano lang, bakit lang niya, di lang ta padala sa emosyon ba? Di lang padala sa emosyon. Ako ay may moderator. Atong taga katumod ang negative na bubasa. Yeah. Kaya taga katumod ang affirmative na bubasa. Wait. Mr. Moderator, ako ni siya. Kung mangali kong kampante, wala babasa, kaya wala Ikat ang time, sir. babasa Ikat ang time. Ecclesias, Apostolicos, Romanos, tungol mo na na angalan sa ilang iglesia. Dapat iyan yung basahon gabi. Kaya naman ka. Dapat ako nihatag niya. Kung ano yung pagkakatoliko, tara, nagmarami. Basta mabasa niya. Iglesia, Katolikos, Romanos, Istorya. So, tunay challenge. Ibabasa niya. Ito ang mga ito. Alam basawan ni. Kaya kailangan basawan itong Iglesia, Katoliko, Supertubria. Ako. Object. Sir. Ako sa mga Kaya ginibang laning gamit sa kuan ba? Simple naman ang kuan kung mabasa ba Iglesia Catholics. Amo na ko ganina. Iya ang gidungagan kay para makalusot-lusot siya. Ano ni ako basahon ni. Pakpak sila. Nakpak mo. Okay. Ya, sir. Naano sa kuha? Ika na kung bias. Ano ba kung bias ko? Ako kasi kitagaan ko na mabasa. Kitagaan ko na kung affirmative mabasa. Kaya ayaw ko kagusahin ka bias. Kaya ko yung bias ninyo. Kaya kung nagpipili ko, na kailangan maminaw po siya. Kung bias pa ko. Hindi na kukuhaan sa microphone. Ikaw na. Ano ang microphone nung ikuha ko, hindi ko bias. Yeah. Okay. Ako ba ikaw? Mr. Moderator mo na, ayaw di pabasa ang dokumento para magsugot. Basahon niya, Hagiyos, Katolikos. Ay, klaro ang iyong gusto. Sir. Dili, sir. Basahon, versikulos, Biblia sa Greek, Hagiyos, Katolikos, Apostolos, Romanos, Ecclesia. Okay. Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Nakalimot akong kaatba ka ako ang tingpangutana. Kalimot ka ba? Kalipong siguro niya eh. Ha?
Nakalimutan na ako ang tigpangutana. So, ang akong pangutana nimo simple kayo, pag mabasa na ko o basahon na ko ang Iglesia Katolik, uyunan ba nimo? Di ba? Mo naman na, yung sumpayan niya kaya para makalusot-lusot, di ka kalusot lagi sa kusaon. Di ka lusot. Balik ko na ko. Pag mabasa na ko ang Iglesia Katolik, sa nating Iglesia Katolika, uyunan ba na nimo? Ano ba? Uyunan ba na nimo? Buturan na to. Dili ko mo yun kay Daghang Catholic Church. Not responsive, Mr. Moderator. Okay. Dili ko mo yun. Ang ilang amoy basahon. Hagios, Katolikos, Apostolos, Romayos, Iglesia. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ayaw putula. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang imong rules, dito max pangutana. Dili panahon na ikaw, condition niya, kaya condition sa affirmative, na sa static pangutana. Ikaw may nagkaroon, ang pangutana, punto ba ako, Okay. Di naman yung chat. Direksyon ako sa akong question. Direksyon ako. Ito lang tawagan ng biyahe, mawala ang akong oras eh. Okay. Sumalap pa ni Gregorio Saide, ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, gitukod nito sa kasi may tinuod ninyo. Ikaw ang si Gregorio Saide. Utabad na ko. Ang imong libro. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang Iglesia Katolika, wala Objection, Mr. Moderator. Sa Apostoles, wala Dre. Okay. Kisay writer, ana, Mr. Bentilio? Kisay writer? Sa tauhan naman si Saide. Okay, Buto ko. Buto daw siya. Buto ko. Basta, hindi. Okay. Sige. Okay, sige. Next question. Ingon pa ni Gregorio Saide, nag-quote po nimong libro, kaya kung di namin uyunan, it is a fallacy of suppressing the facts. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Question, sakto sa'yo. Question. Mabasa mo ang dokumento nga niingon sa Saide nga ang Iglesia Katolika dili gitukod ni Kristo. Mabasa dili. Ayaw ka na libro ha. Kanaba. Ayaw sa kanaba. Wah, nagkatungag sa balutana. This is a religious debate. Dili debate pa. Dili hangtakan. Magilam na ka. Atas na kamay. Atas na kamay, bro. Atas na kamay, sir. Ayan ta. Importante na ito sa atong kasing-kasing una-una nga kini, this is a religious debate. This is not a hantakan. Salamat tayo. Wait, please. Ang pangutanan ko sa affirmative, ako man. Ang pangutanan ko sa affirmative, mabasa ba ni libro ha? Ikuha kang libro, so ni agis ang affirmative. Kini ikuha, yung pangutanan, mabasa ka. Pero ano tayo time, ano na sa debatan? So sa panaod, Christos debate, ang negative mo yung una,
o gibatan, awahi ang affirmative. Pila ka judge, pila ka minutos? Sige. Ako na tagaan si Pastor. Buhatag siyang tanang kayupos. Tanang kasuko. Sweet minutos. Pagkabatal kanya. Why mo ikaw ha? Why mo riyak? Kaya di batal na ni. Go ahead. Okay. Mga salamat, mga kaigsonan ug mga higalaan ato nang ibasa kaganiha na dili gyud si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Amen. Sumala sa Lucas, sa putnot sa Lucas 3:11, igsoon, ang Katoliko kaliwat sa bitin. Kanya, kay kaliwat man sa bitin. Ang Katoliko kay kaliwat sa bitin, sumalas Biblia, Genesis Kapitulo 3, pinadayag ko si Biblia, ang bitin mao ang liyawa. Kanya naman na, kaliwat sila sa bitin, Ikson. O kaliwat sila, kaya nagdalag pagtulungan sa yawa. Hinimiyag mo ni 20, nga ginon, ang uban na wala nangamatay sa katalagman, wala ni undang sa pagsintas mga demonyo o mga debunto. Nga ngay mata, dili makakita, nga ay kamot, dili kahitap, nga ay tiral, dili kalagaw. Kaya, mga dili ko na yan ni Kristo Ikson. Okay, paminaw mo, paminaw ang way labot. Paminaw. Kundi Ikson, ang Roman Catholic, ang iya na Supreme Head, ang Papa sa Roma. Pero sa Biblia, ang Supreme Head sa Iglesia na itukod ni Kristo si Kristo. Salamat kay Kuya. Sa topan, hina. Onya, niya inindot Ikson. Kabalo baka niya kong kaatpang. Nga usa sa ilang Papa. Nga mao'y Supreme Head Ikson. Mao ang pinaka-irihis nga Papa. Si Pope Honorius I. Ikapila ka Papa ni Honorius I. Ika-130 ka Papa si Honorius I. Usa ka irihis nga Papa. Kanya mo na ina-spiritual head. Doon ay tinukod ni Kristo ng Iglesia. Iyang panuwala ang irihis. Supreme Head, pinakalaman. On sa Baikson, niya pa, ikas 212 ka Papa, mao si Alexander VI, the most corrupt Pope in history. Kinsa nagpahayag, sila rapod. Niya ay libro, naging my first history of the church, page 26. But by Reverend Father Paulo Perlo, Alexander VI, the most corrupt Pope in history. Kanya mo na sa Supreme Head, na spiritual head. Butong si Kristo na iyang iglesia, Isara ko na bitbit sa pato. Pato. Niya Baikson, ang iya, Osas Papa, anti-Pope, mao si Pope Nicolas V. Kudo-kudo. Kaya ang anti-Pope, iya siyawa, iya sa Diyos. Kapag sila iya siyawa, ang anti-Pope. Asa mabasa? Followers ko na pwede mapinsan. Ang sermon answer, page 94, na sinulat sa pare na si Manuel P. Vital na Leon. John D. 22, naging dili. Anti-Pope Nicolas V. Nakapasa ko sa mga ba? Salamat ya. O sa ganyan, Transisya mo sa akin, transisya. di ang reaksyon na basahon, anti-Pope si Nicolas V. Ikasinto, ilan ang napapamang kaigsonan. Nabot na nagpapasa. Ngayon niya pa, Nagpasabot siya nga. si Pope, Hugma. lain na, Ato gani kaglayang tayo. Papa mga kaisan, si Clement VII, Sila. lain na po nga Pope, anti-Pope, nga kadumala sa Roman Catholic Church. Time, sir. Ang pamutana, musugot, mukatuo mo nga ang iglesia na tilukod ni Kristo, lumlahan ini mga kasistawo.
the spiritual head, the supreme head. Sa lahat ng pagkasulti, ang supreme head, the highest level. Wala na tayo Supreme Court. Pwede pa magalitan ang desisyon sa lower court, pero ang Supreme Court dili. Kay supreme siya. Dili pwedeng usapon, respetuhan. Unya, supreme head, si Kristo, asan naman nagibutan? Tao-tao? Ha? Mga kaigsonan. Niya mga kaigsonan. Ano na to, mahibalaan mga kaigsonan o kaigalan. Atong hinunduman na ang pag-ingon kaganihan niya na ay mabasa sa Greek o sa to mga kaigsonan nga lansis. Ano naman ba ito ba? Pero tanawa, pag-ingon nato nga ipabasa ang Hagiyos, Romayos, Apostolos, Katolikos, Iglesia na wala. O sa pumasa, wala ka nyo. Wala. Napa mo dahil mo? Matapos na mo doon, wadya mo. Ha? Paispili mo kay Mon. Wadya mo, sa John. Loyal. O sabi di ba? Catholic Church, ang Roman Catholic Church, Apostolic. Asa siya, Catholic Church. O nagagod po siya nga na ay Katoliko, pero dili Catholic Church after 1,000 years. Sa ato pa, ang po siya nadaghang Catholic Church, ang Apostolic, Catholic Church mo na. Ha? Si Edward Irving, nagtukot po ng Apostolic Catholic Church, di mo panakawan nila. Kaya ang word Catholic, universal. Mismo kani sa inyo, basahon din nyo, ang Vaticano mismo ni Angkon. Na, ang pulong Catholic, really explosive sa Roman Catholic, hindi sa Orthodox, ang mga religion, kaya universal, Catholic, kahapon. Mga kaigsonan ng mga kailangan na wala, nakapabarog ang ako matunta sa iyang tema. Apan, napakya siya o nasaktan ang iyong mga ebidensya na bias o dili mapamatulaan sa Biblia. Maraming salamat o may hapon kanatuntunan. Tawag kayo sa negative siya nga si Tigreto sa Libatal. O niya mo to, ipahungaw ganyan ang tanan niya kay Ubos, kasuko, kapungot, sa tanan niya mga rason, ako nadugan. Kaya kay affirmative, siya na mo tapo sa tanan, dinibatiya ka ron, usap ko yan kay Ubos, usap ko yan nga isulti, ato lang, si Tigretos, si Brother R.J. Sino. Naay panungtihon nga little knowledge is very dangerous. Nga namang little knowledge very dangerous man. Kay mahulog na ang imong presentasyon half-truth. Ang half-truth, wala na'y kalainan sa bot-bot o bakak. Tanaw marago na yung anti-pope. Ang anti-pope niya, supak ng krus papa, pataka ka man taong ka, eh. Ang anti-pope not canonically elected, na himong papa nga wala, gi-elect din kay antes papa, pataka lang. Number 2, naapa din mga panlungon lang ang mga santo papa, for example, Alexander VI, dili man lagi na din na sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kay ang pinakaunang panlungon nga papa, San Pedro. Didinay mo ni Kristo. Nagpasabog na ang amo ang Santo Papa wala may pagtulunan nga ang Papa na mo perfect. Na ay mga panlungon ng Papa pero manong di man mo to basahon to mga nasantos na Papa. Ikaw mo ay bias. Diba? Bias tinatuang amigo. Number 3 first, nagsimba ng tawag ining mga ributog kinsa kiingon mo, chismis. Ang kiingon sa dokumento sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, now this is the Catholic faith, we worship one God, not many gods. Pag naay mo sulti against ana, iyan na siya, wag ipagpamukbog na. Ikaw pa, gigamit ka mga dokumento, kabantay mo pag atuan ng i-question, bisag unsa din pangwaan ng dokumento, na naman, kay parot ang sabadista rong hapuna. Na naman, bisag usa ka standard reference, wa gyud siya na provide nga ebidensya pagbungkag sa ato ang argumento. Abi na niyo sige basa niya para mo nga nakapabarog na kuno siya. Footnote. Onya ang gibasa Biblia Protestante. So sige Ginoo ko. May man nagitong pangan ako sa kanina. Pag may mabasa ko Romano Katoliko footnote. Ayan sa tabla, manabla pa. Jesus Ginoo ko yung taon.
Ang footnote bias na depende na sa naghatag og opinion, ang naghatag og tawag ini interpretation sa text sa Bible. Magbitaw mo gamit ang standard reference. Karon, gamit yan yung sige. Nagtuo siya, makalusot siya. Una niyo kuno ang Orthodox Church. Wala di ba sa horot ang tibuok chapter? Kanang giingon din na tawag ini nga una ang Orthodox refer na sa patriarchate o sa tuwa pa karon diocese. Murabag ka na bang Pilipinas ba? Mas nauna ang diocese of Cebu kung i-compare sa diocese ng Mindanao. Pero wala nang pasabot na di na mo ikitukod ni Cristo. Mao na siya. Babasahon na ko para sigurado ba? Eh katong iyang gibasa putos-putos buwan. O niya. Basahon na ko ha. Pagpangilad ng gula. Nagtuod yan ko nga mga sabalista dili mangingilad pero karon gabi pahapuna. Pagpangilad Same book ha. Niya. Christianity spread westward from Palestine to Rome. Asa man ang napiting Iglesia Katolika? Gikan sa Palestina. O sa man ang Palestina, part sa Roman Empire. Eastern, mo na ingon society, una ang East, kay dito nagsugod ang Iglesia Katolika. Pagkakaan lang yun. Karon, sige mo nini. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the West. Asa man in West, refers sa Rome. So, buong ipasabot, same apostle ang nag-establish sa Palestine, sa Eastern churches, padulong sa Western church na wala ang Rome. Kung sila papasahon, binutbot, wala nga, ang amahan sa baka mo ng yawa, mga anak niya. Mga anak. Karon, ingon pa niya, ang mga dokumento na kuno kining history, baka na kuno na, gipangayuan na itong dokumento. Napaboy na dungog nga, naghatag siya. Wala. Even simple definition sa word ng footnote di kahatag. Kung mapagitapangan siyang kauban, ako agi nagtapang sa kuha rin. Mapagitapangan siyang kauban, di ka dili makadefine. Na naman, pasabot na kung kaakbang parot aning debate. Bangkaruta ni inyong maong debate. Mga higalan na igsoon kung kanabantayan ninyo sa last rebuttal niya, instead of gubaon niya, i-rebat niya talaga kung mga dokumento, naghimog iyahang topic. Nagpasabot na pildi. Pildi! Naman, pag daog gani ka, stick ka sa topic. Di ka po niya mo gawas topic. Gawas gani ka, pildi na. Pildi na. Laro man guys, ginuo ko yung taon. Nga, kadungog ba ko sa mga kauban na nila. Nagsing objection, hindi mo tumag. Tanawa sila ganina, sing object. Diba? Nagsing object, nagpasabot ka, nagpalusot ra yun. So mga higalag maigsuon ang mga dokumento tinaw nagsulti nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo. Ang atong kaakbang bisag usa na lang kapalig sa putos buwan iyang gibasa des tubangan ng Iglesia Katolika gitukod ni Kristo. Wa gyud siya gitawag og nabasa. So niining mo ang kahaponon atong lig-unon ang atong pagtuo kay actually maayo man sa lipod nila atay nganani nga naman kay katong Katolikong huyang nakapili sila ba kung magsabadista ko pildi man ko pirmi magkatoliko ko kay gauman kung magsabadista ko kung naa ako sa Seventh-day Adventist tawag ini magkuntong dokumento pudyot-pudyot o niya pagkahaman, himuan paging standard ang libos Katoliko. Ginuo ko yung tao ninyo. Ay, yan lang ginuo ko. Libos Katoliko, himuang standard. Asa ba una kakatagong definition ka na? Diba? O, sige na sa buwasas tayo mo, kay mura nahalangan natin siguro. Okay lang, okay lang. Pero, mga sir, mga ma'am, thank you kayo sa inyong pagdawat. O niya, muli ko sa Davao City, nga malipayon ang panahon kaakbang muuli sa iyang lugar na nagbibig o assignment. Salamat o kayong hapon kanina. Okay, salamat kayo dahil sino. Una ako na pangturo. Kaya na, alipis na mo. Salamat kayo niya sa tanang nanambong. Hindi kayo basta sa bisa matag debate din.
Nakakita kasunay na kita sa inyo. Nakakita sa inyo pagkabong. God is good forever. Thank you, moderator, sa imong pag-facilitate. Sa mga taga-Cebu, kayong salamat sa inyong pag-welcome namong taga-Mindanao. O Sir Lee Arns, thank you, sir, sa imong guwapo sound system na ipadala din sa Plaza Independencia. O daghang salamat ninyo tanan, mangulit na malipayon, o walaon ang atong kaligot-got sa atong nasingkasin o gunahuna. Daghang salamat sa Regional Diyos. RJ. Sino, no? Opo. Si Mark Sir. Ito, MCA! Ay, sir. Yapon, sir. Sir. Salamat. Oh, kayo. Thank you, sir. Okay. Sir, ko sa mga idol. Sir, si Vincent, sir. Ay, Vincent. Oh. Ay, ano? Oh, Sa maglalista, Ren, ang yapon. Oh, yan. Bro, nagawag kay bias ka. Sa picture sa kadali. basta LCA. Number 1 perfect. Di ba, Pradano? Bias ko. Ha? Bias ko ang ino na bias. Ay, sir. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.